po ang kailangan natin. 1, 2, 3. Hi guys! So, magluluto na naman tayo ngayon. At ito yung mga kailangan natin. Binili namin to kahapon sa supermarket. Unang-una, kailangan natin ng breadcrumbs, evaporada, tas kahit ano na ketchup ang meron sa inyo. Yun na lang gamitin nyo. Ito lang yung kaya namin bilhin. UFC tamis anghang banana ketchup. Tapos barbecue sticks, mayo magic all-purpose dressing. Ayan. Kahit ano na lang ding brand. Tapos kailangan natin ng mozzarella cheese. Ang mahal nito, 166 pesos. Sumanap na lang din kayo ng ganito sa supermarket. Tapos 2 itlog. Kailangan din natin ng bread flour. Saan bibili ng itlog? Ay, dun sa Kinatileka. Ano pa ang store nyo? Danny and Zenny store po sa public market. Hanapin nyo na yun, dun kayo bumili please lang. Ayan, fresh na fresh yung itlog nila. Mas fresh pa sa nagtitinda. Tapos, surprise! Ayan. Ito yung favorite ko kasi, yung tender juicy hotdog. Ayan, so kahit ano na hotdog na gusto nyo, yun na lang din yung bilhin nyo. Ayan, magluluto na tayo guys. Una guys, kailangan natin ng 5 tasa na bread flour, asin, baking powder, 4 na kutsara na asukal na puti. Haluin na natin. Okay. Lahat po nitong gatas na evaporada ay ilalagay nyo at hindi na tayo maglalagay ng tubig. Isa pa nga, pangit eh. Lahat po nitong gatas na evaporada ay ilalagay nyo kasi hindi na po tayo maglalagay ng tubig. Wow! With feelings. Panoorin ko. Haluin po ng maigi guys. Kasi may, ano yun, may pang... Pag may pera na tayo. Kaya huwag kayo mag-skip ng ads. Parang awa nyo na. Tulong nyo na. Tulong nyo na. Ang sakit maghalo. Niluto muna namin guys sa tubig ang hotdog, hindi po sa mantika. Ayan, ayos na ho ang ating hotdog. Hi guys! So ngayon ay gagayatin na natin aring cheese natin. Abay, banta yun. Ay pa! Teka lang ah. Tama. Ayan. Garniga daw ho. Tapos itutusok natin dito. Oh! Ganyan po. Oh! Oh! Power Rangers! Dali na, may tayo mo. Okay, kasi. Nga, ganun. Tama nga. Paano nakatelekan? Sabi na nga. Sabi na. Sabi na. Ayan, so ganito po. Kalaki dapat siya. May gagawin tayo sa batang yan. Humanda ka. Hilig ka sa cellphone ah. May nakita ako sa Facebook. Pahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan ah. Pinahantong mo pa sa gantong sitwasyon. Kiss! Balaan mo na? Yung iba po. Daya mo mag-hi guys eh. Patikim nga ako kung luto na. Oo. Tikim daw eh. Ang ganda yung ginawa namin sa iba. Hindi ka makarelate no? Cellphone kasi na cellphone. Humanda ka talaga sa aking bata. Kami nakita ko sa Facebook. Excited na ako, Coco. Coco! Coco! Ang gagawin natin, ilalagay natin siya sa ganito. Ito. Tapos, isasawsaw natin. Pagkasawsaw, saka naman natin lalagyan itong breadcrumbs. Okay? Ketchup. Mas gusto ko na mas marami yung ating mayo.
Haluin lang, ganun lang siya kadali. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, kakain na naman tayo. So yan. Hi guys! Sobrang excited na akong kumain guys. Tara, go na. Meron akong mga kasama. Pasok na, Tilekan. At saka syempre si Marco. Team advertise. Hi guys! Toot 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 toot. I'll go. Kaya tayo. Kain ka. Buka. Ano na tayo? Kain na tayo guys! Mamaya tatawagan ko ulit yung mga pinsan ko para matikman nila itong ginawa natin. Ito yung sausawa natin. Saan mozzarella? Sabi ko hotdog lang yung sa akin. Ano? Ito. Tulig niyo ba? Thank you so much mama. Sobrang sarap po. Sarap. Ang sarap ng sausawan. Ang galing ko talagang gumawa. Aton po na yun. Dapat ba dito yan? O pwede hindi? Kasi minsan pwede itong may asukal. Ah? Oo. Ang sarap no? Marco! Ang sarap nito. Oh my gosh. Saan si mama? Sarap. Ang saya oh. Ano? Oh. Kuha. Ay, sabihin mo. Ang sarap no? Hindi na nakakaumay. Marco. Tikman natin. Oh, harap. Ang fairness, may kwenta. Ang sarap. Matikim ka po. Ang sarap to. Sarap. Hotdog ko lang po. Sarap. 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 Ito yung fried. Wala ko na ibang masagot nito. Sarap. Sarap. Ito ba? Yan. Cheese. Ang sarap. Yun na! Makita kami yung hotdog. Ang crunchy. Hotdog. Kanari, alin malaking hotdog. Wow. Tatawagin pa mga bata. Sige pa. And I could be free. Oo. Nahalo ko na naman kayo. Free from the tears and free from the fears I try to hide away. Hi! Talaga? Ulitin mo, lakasan mo. Hi guys! Hindi yung masarap. Ang sarap! Ano pa? Kain pa kayo, dali. Hotdog ko lang gusto mo? May sausawan mga sis. Hindi ka nakakaumay. Opo! Ala, ang likot naman. Pag ako natutok ko yun. Hawakan mo na lang. Paisa pa lang araha. Paisa pa lang. Good
masarap lang yung nasasabi namin. Kasi ano pa bang ibang adjective na nag-ano sa masarap? Malinamnam? Ano ba? Basta masarap siya, ganun. So, yun lang guys. Tatapusin na namin. Sobrang busog na kami. Ubusin namin to. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para maging part ka ng aking pamilya. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. See you on my next video. Bye! You smile, but I know that'll take a while, 'cause I'm trying to find myself, and I just wanna